Magandang araw po sa inyo, Sir Casper. Pati sa lahat ng nakikinig sa ating channel. Sana malibang po kayo sa mga bagay na ibabahagi ko ngayon. Ang pangalan ko po pala ay Kenneth. Isa po akong bantay sa isang printing company dito sa Bulacan. Taga Bicol po talaga ako. Pero tumigil ako ng pag-aaral dahil hindi na ako kayang pag-aralin ng mga magulang ko. Kaya isinantabi ko na muna ang pangarap. Sabi ko, mag-iipon muna ako ng pera at magtatrabaho bago ako umuwi sa Bicol para mag-aral muli. Napadpad ako sa Bulacan dahil na rin sa mga tito ko na dito rin nakatira. Sabi niya, pwede raw akong makituloy sa kanila habang naghahanap ako ng trabaho. At doon na nga nagsimula. May experience rin ako sa pagbabantay sa mga computer shop. May kaibigan kasi ako dati sa Bicol na nagtayo ng shop at ako ang kinuntsaba niyang magbantay. Kaya alam ko ang mga basics sa computer, paggamit ng iba't ibang applications at may kaunti rin kong alam sa graphics designs. Kaya nga nang ipasa ko ang resume at makita ng may-ari na alam ko na ang basics, agad akong natanggap. Sumunod na linggo, nagsimula na kaagad ako. Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang shift ko. Malapit lang sa amin kaya minsan ay naglalakad lang ako kapag hindi naman ganoon kainit ang panahon o hindi umuulan. Para na rin makatipid kahit konti at madadagdagan ko rin ang maipapadala kong pera sa amin. Halos isang buwan na ako sa trabaho nang minsang ipatawag ako sa opisina. Akala ko kung ano na ang nagawa ko. Kaya kailangan akong makausap ni manager. Dahan-dahan pa akong naglakad habang iniisip ang kung ano bang kapalpakan ang nagawa ko. Pagpasok ko, nakatayo si manager. Sa upuan niya ay isang lalaking napaka-formal na damit. Parang aatid ng kasal. Good morning po, bungad ko sa kanila. Sabay silang humarap sa akin. Dumiretso ang tingin ko sa nakaupong lalaki. Doon lang ako nakakita ng ganoon kaputlang lalaki sa buhay ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa pulbo o make-up o maputi lang talaga ang kompleksyon ng mukha niya. Kahit nga ang labi niya ay maping-pink sa sobrang putla niya. Kenneth, ito nga pala ang may-ari nitong kumpanya, si Mr. Pilausa. Sabi ni manager. Bumalik ang tingin niya kay Bossing. Sir, siya po ang pinakabagong empleyado ng kumpanya. Lampas isang buwan pa lang po siya dito. Maayos naman siyang magtrabaho. Madaling matuto. Tinitigan ako ni Mr. Pilausa na para bang kinikilatis ako. Ang buo kong katawan, ngumiti ako. Kumusta po kayo, boss? Sabi ko. Hindi nagsalita si Mr. Pilausa. Si manager ang sumagot. Gusto lang niya kasing makita lahat ng empleyado dito. Ikaw na lang ang hindi niya kilala. Kaya ngayong napadalaw siya, pinakilala kita. Sige na, Kenneth. Makakabalik ka na sa trabaho mo. Tumalikod ako at lumabas na. Mabilis ang mga takbo ko. Ewan ko ba? Pero noong oras na iyon ay kinakabahan ako. Para akong nakaalis sa kung anumang kapahamakan. Buong araw na wala sa trabaho ang isip ko. Lumipas ang mga araw. Bihira lang naman na dumalaw sa shop si Mr. Pilausa. Kaya nalimutan ko na rin ang kakaibang impresyon ko sa kanya. Dumami na rin ang mga kaibigan kong katrabaho. Paminsan-minsan tuwing weekends ay nag-uusap-usap kami para lumabas at mag-inom.
Banding na rin para raw mas maganda ang working environment kung magkakasundo kaming lahat. Hanggang sa isang beses, narinig namin na pinatawag daw ang bagong dating na empleyado sa opisina. Tawag daw ni Bossing. Nagkatinginan kaming magkakatrabaho. Napatawag na rin kayo sa opisina noon? Tanong ko sa kanila. Nagsitanguan sila. May iba pang tumawa. Oh, bakit? Anong nakakatawa? Tanong ko pa. Alam niyo bang chismis, mga Mars? Sabi ng isang bading na katrabaho namin. Johnny ang pangalan niya. Tumahimik ang lahat. Lahat ng mata at tenga ay napunta sa sinasabi ni John. Alam niyo ba, may usap-usapan sa office na vampira raw yan si Bossing. Ay naku, kita niyo ba naman kung gaano kaputla? Nakakaloka nga eh. Nagtawanan lahat. Akala namin seryoso na ang sasabihin. Nagsibalikan kami sa trabaho nang sinita kami. Naririnig pala sa opisina ang tawanan namin. Nang lumabas sa opisina yung baguhan, tinanong ko siya kung ano ang nangyari. Sabi niya, pinakilala lang daw siya kay Bossing ni manager. Hindi raw nagsalita si Bossing. Pero tinitigan siya nito ng matagal. Parehas na parehas sa naging karanasan ko. Sa ika-6 na buwan ko sa trabaho, nangyari ang isa sa mga bagay na siguro ay dapat naging warning na para sa akin. Uwian na noon. Nag-ayos ako ng gamit sa locker nang mapansin kong ibinalik ni Johnny ang gamit niya sa loob. Para rin na may hinihintay siya. Johnny, di ka pa ba uuwi? Tanong ko. Gusto ko nga eh. May rampa pa ako mamaya. Kaso sabi ni manager, kailangan ko raw mag-overtime ngayon. Nandyan daw kasi si Bossing. Baka kakagatin ako na gagawing bampera. Sabi niya sabay tawa. Tumawa na rin ako sa biro niya. Pero may nararamdaman na akong hindi tama. Na para bang may kaunting kaba. O sige na, Kinate. Pasok na ako. Baka hinahanap na ako ni manager. Sabi niya sabay takbo papasok. Sige John, ingat. Sabi ko sabay kaway. Yun na ang huling beses na nakita kong buhay si Johnny. Sumunod na araw, hindi pumasok si Johnny. Walang umupo sa table niya. Nagtaka kaming lahat. Hindi kasi ugali ni Johnny ang lumiban sa trabaho. Sa buong taon niya, niwala man siyang absent kahit isa. Naisip naming lahat na baka may sakit lang si Johnny. Sumunod ulit na araw, dumating ang magulang ni Johnny. Nakita namin na pumasok ito sa opisina. Paglabas, tinanong ng isa sa mga katrabaho namin kung nasaan si Johnny. Bakit hindi siya pumapasok? Ilang araw nang nawawala si John. Hindi pa siya umuwi simula nung Martes. Akala nga namin nakitulog lang sa kaibigan. Pero nalibot ko na lahat ng kakilala kong kaibigan niya. Wala raw si Johnny. Hindi man lang namin makontak ang cellphone niya. Kaya nagpa-blatter na kami sa mga pulis. Pumunta ako rito kasi sigurado ako dito siya galing. Sabi ng manager niyo, pumasok pa si Johnny. Baka kung ano-ano ang nangyari sa kanya pag-uwi. Paiyak na ang nanay ni Johnny. Sasabihin ko na sana na pinag-overtime siya sa trabaho nang biglang dumating si manager. Sinamahan palabas ang nanay ni Johnny habang kinakausap. Isa iyon sa pinakapagkakamali ko. Hindi ko man lang sinabi kahit kanino na nakita ko si Johnny noong Martes ng hapon na iyon. Hanggang sumunod ulit na Lunes, halos isang linggo matapos mawala ang lalaki.
Natagpuan sa gilid ng ilog ang isang katawan ng isang lalaki. Naaagnas na ito. Pagbukas ng mga sako ay nakita ng mga pulis na wala ng lamang loob at utak ang katawan. Para bang kinain daw ito ng isang hayop. Halos bulok na ang laman, pero nakilala pa rin ang katawan dahil sa suot nitong uniforme at sa piklat nito sa noo. Si Johnny ang bangkay na iyon. Halos lahat ng empleyado ng kumpanya ay dumalaw ng lamay ng kinagabihan. Halos napuno ang maliit na bahay nila Johnny sa dami namin. Sarado ang kabaong. Siyempre, sa tindi ng sinapit ni Johnny kahit ako man ay ayaw kong makita ang natira sa katawan niya. Binigay ni manager ang abuloy na inipon namin para naman makatulong kahit papano sa mga gagastusin. Sa pagkakataong iyon, habang pinagmamasdan ko si manager na kausap ang nanay ni Johnny, hindi ko maiwasang makaramdam ng galit. Pakiramdam ko kasi ay may kinalaman sila sa mga nangyari. Napabalita pa ang pangyayaring iyon sa TV Patrol. Ang sabi ng mga pulis, baka raw hold up ang motibo ng pumatay kay Johnny. Isinilid sa sako at saka pinaanod sa ilog. Nabawasan ang saya sa trabaho namin. Si John kasi ang laging maingay sa amin. Laging nagbibiro, laging may mainit na chismis tungkol sa kaibigan niyang hindi naman namin kilala o kaya sa isang artistang nabuntis daw ng kung sino. Sa konting panahon na nakilala ko si Johnny, naging malapit din ako sa kanya. Hanggang sa isang hapon ulit noon, 5:00 na. Napagpasyahan kong magyusi muna sa labas. Pauwi na ako noon. Pamparelax matapos ang maghapong trabaho. Nakasabay ko ang isa sa mga security guard sa kampanya. Nakwentuhan ko. Kung saan-saan lang umabot ang kwentuhan. Sabi niya, halos 1 dekada na rin siyang nagtatrabaho sa kumpanya. Dito niya rin daw napaaral lahat ng anak niya. Kaya nga raw ngayon ay isang high school na lang ang pinag-aaral niya. Hanggang sa dumating ang usapan namin tungkol sa kay Johnny. Nakakalungkot po ang nangyari, no? Sino kaya ng walang pusong may gawa nun? Sabi ko sabay tapo ng upos at saka sindi pa ng isa ng Yose. Tahimik lang si Manong Sikyo. Para bang may iniisip siya. Tapos saka siya nagsalita. May ikikwento ako sa iyo. Pero huwag mo sanang maikwento kahit kanino. Sabi niya. Bakit po? Tanong ko naman. Sa tagal ko nang nagtatrabaho dito, hindi lang 1 beses kami namatayan ng empleyado. Tinitigan ko si Manong Sikyo. Hindi ko mahanapan ng pagsisinungaling ang mukha niya. Halos taon-taon kaming nawawala ng empleyado dito sa kumpanya. Akala ko nga noong dati ay nagkataon lang. Medyo delikado naman kasi talaga ang panahon ngayon. Marami nang masasamang loob sa labas. Hindi mo alam kung kailan darating ang malas. Pero sa 10 taon ko, 10 beses na rin itong nangyari. Bigla na lang may empleyadong hindi papasok, tapos ay may darating na mga magulang o kaya ay kapatid, kasintahan, para hanapin ang nawawalan nilang kapamilya. Taon-taon yan nangyayari. Nakakahalata na ako na baka hindi talaga nagkataon lang ang lahat. Siguro nga ngayon lang nalaman ng ibang empleyado na may namatay dahil nga nahanap ang katawan. Pero yung ibang empleyado, wala man lang nahanap kahit sapatos o damit. Mahabang salaysay ni security guard. Hindi ko alam ang sasabihin sa mga ikonentong iyon ni Manong Sikyo. Nalimutan ko ng hit-hitin ang sigarilyo sa daliri sa pagkakabigla. Napasobra na naman ako sa pagkukwento, pasensya na. Mauna na ako sa iyo, baka hinahanap na ako sa bahay. Basta yung bilin ko ha, huwag mong kalimutan. Sabi ni Manong sabay alis. Nagmamadali siyang umalis habang ako
naiwang nakatulala. Hanggang sa pagtulog noong gabing iyon ay iniisip ko pa rin kung totoo ba lahat ng kwento ni Manong. Kung nangyari ba talaga lahat ng iyon o pinagtitripan niya lang ako. Nagtanong-tanong ako sa mga katrabaho pero sabi nila wala naman daw silang natatandaan na dating katrabaho na nawala tulad ni John. Kaya naguluhan ako. Seryosong seryoso si Manong habang nagkukwento. Imposibleng binibiro niya lang ako o tinatakot. Lumipas ang mga araw na naging buwan hanggang sa umabot na ako ng 2 taon sa trabaho. Tumaas pa nga ang sahod ko. Isang hapon ulit noon, pauwi ako. Pasakay na sana ako sa motor na naipundar ko sa nakalipas na 2 taon. Bigla akong tinawag ng isang katrabaho. "Kenneth, tawag ka sa loob. Magpapa-assist daw si manager sa loob. Naroon daw kasi si Busing." Padabog kong isinara ang makina ng motor at hinubad ang helmet. Papasok na sana ako nang makasalubong ko si Manong Sikyo. Si Manong na nagkwento sa akin tungkol sa mga empleyado na nawala raw katulad ni Johnny. "Mag-overtime ka?" tanong ni Manong. "Opo, magpapa-assist daw si Busing." Sagot ko. May ibinigay siya sa akin. Isinilid niya ito sa bulsa ko. Hindi ko na tinignan dahil nagmamadali nga ako. Ano po to?" tanong ko. "Makakatulong yan mamaya. Sige na, huwag mong tanggalin yan," sabi niya. Pumasok na ako. Tumigil muna ako sa locker para ilagay ang bag ko. At saka na ako dumiretso sa opisina. Habang naglalakad, tsaka ko lang natandaan na ganitong-ganito rin ang ginawa ni John noong hapon na nawala siya. Ako pa nga ang huling nakakita sa kanya bago siya pumasok sa opisina. Kinabahan na ako. Pagpasok ko sa pinto ng opisina, si manager lang ang naroon. "Upo ka, Kenneth," sabi niya. Umupo naman ako sa harap ng table niya. Ano po gagawin ko?" tanong ko sa kanila. Hindi ako sinagot ni manager. Bagkus ay nilagyan niya lang ng tubig ang baso sa harap ko. Hindi naman ako nauuhaw pero uminom ako. "Ilang taon ka na nga dito, Kenneth?" tanong ni manager. "Lampas 2 taon na rin po," sagot ko. "Masaya ka naman sa trabaho mo?" "Siyempre naman po, maayos naman ang sahod. Nakakapag-ipon naman ako kahit papano at nakakapagpadala sa amin sa probinsya ng sobra. Wala rin akong reklamo sa mga katrabaho ko kaya masasabi ko pang saya naman ako." Tahimik bigla ang paligid. Tunog lang ng aircon ang maririnig. Ako na ang bumasag sa katahimikan. "Ano po bang gagawin ko dito, sir? Sabi niyo magpapa-assist si boss. Nasaan po siya?" Tumayo si manager. Naglakad siya sa likod ko. Hinimas-himas ang buhok ko sa ulo. Gusto ko sanang lumingon pero hindi ko magawa. Hindi na ako komportable sa mga kilos ni manager. "May itatanong ako sa iyo, Kenneth. Paano kung malaman mong ito na ang huling araw mo sa trabaho?" sabi niya. Kumabog na ang dibdib ko. "Po, may nagawa po ba akong hindi ko alam?" tanong ko. Tanong lang din ang sinagot niya. "Natatandaan mo ba si Johnny? Ha, Kenneth? Di ba katrabaho mo siya dati?" Ininom ko ang natitirang tubig sa baso. Opo. Bakit po? Anong kinalaman niya dito?" Umupo siya sa harap ko. "Alam naming ikaw ang huli niyang nakausap bago siya pumasok dito noong hapon na iyon. At hindi mo man lang nireport sa pulis ang nakita mo," sabi niya. "Kayo po ba ang pumatay sa kanya?" Tumawa ng tumawa si manager. Parang nababaliw na siya.
Noon ko lang siya nakita na ganoon kong tumawa. Sa trabaho, ni hindi ko nga siya makita ang maglabas ng emosyon kahit may nagawa kaming mali. Ano po bang nakakatawa, sir? Sasabihin ko sa iyo kung ano ang nakakatawa. At sasagutin ko na rin ang mga tanong mo. Hindi ako ang pumatay sa kanya. Pero kilala ko kung sino. At sigurado akong kilala mo rin siya. Nagsitayuan ang balahibo ko sa batok. Agad akong tumayo at kumaripas palabas. Pero nakalak ang pinto. Bumuelo ako at saka buong lakas na sinipa ang pinto. Pero hindi man lang ito natinag. Huwag mo nang sayangin ang lakas mo. Kahit papukpukin mo yan ng maso hindi mo yan masisira. Nandito sa bulsa ko ang susi ng pinto na yan. Kaya umupo ka na lang dito. Naghanap ako ng armas na magagamit. Wala akong ibang makita kundi payong. Kinuha ko ito at itinutok kay manager. Hindi ko kunin ko sa iyo yung susi, sabi ko. Kung kaya mo, sagot niya naman. Biglang bumukas ang bintana. Pumasok ang isang lalaking maputla at nakapormal na damit. Si Busing, ang may-ari ng kumpanya. Nasa second floor ang opisina, kaya hindi ko maisip kung paano siya nakapasok. Kumusta, Kenneth? Sabi niya. Ang lamig ng kanyang boses. Ikaw bang pumatay kay Johnny? Tumango siya. Ako nga. Sobrang sarap niya. Hinigop ko ang utak niya sa ulo mula sa mata. Sinipsip ko lahat ng dugo niya. Kinain ko lahat ng lamang loob niya sa katawan. Anong gagawin mo ha? Papatayin mo rin ako. Hayop ka. May pangarap pa si Johnny. Ang dami niya pang gustong gawin sa buhay. Pero walang awa mo siyang pinatay ng ganun-ganun lang. Natigilan ako nang makita ko na biglang nagbagong anyo si Busing. Tumalas at dumami ang bilang ng mga ngipin niya sa bibig. Nagbago ng kulay at naging pula ang mga mata niya. Humaba ang mga kuko sa kamay. Pareha kayo ng sasabitin ni Johnny na iyon. Ito nang magiging katapusan mo. Itinapon ko sa direksyon niya ang payong na hawak ko. Pero hindi man lang niya ito ininda. Lumapit sa akin si manager. Hinawakan ako sa balikat. Huwag ka nang lumaban pa, Kenneth. Wala ka na rin namang magagawa. Doon ko naisip sa pagkakataong iyon na iyon na siguro ang katapusan ko. Doon na ako mamamatay. Na hindi ko na matutupad ang pangarap ko na maging guro. Pinikit ko ang mga mata. Nagdasal. Tsaka ko lang natandaan ang bagay na isinilid sa bulsa ko ni Manong Sikyo. Kinapkap ko ito sa bulsa. Pagdilat ko, 1 metro na lang ang layo sa akin ni Busing. Inilabas ko sa bulsa ang holy water na iniligay ni Manong. Agad ko itong binuksan at isinaboy sa direksyon ni Busing na nag-anyong aswang. Narinig ko ang pagkasunog ng balat ng aswang sa harap ko. Wah! Sigaw ni Busing. Gulat na gulat si manager. Hindi niya siguro inasahan na may holy water ako sa bulsa. Kaya nakatitig lang siya sa nagpupumiglas naming Busing. Isinaboy ko sa kanya ang natitirang laman nito. Kaagad na natunaw ang mukha niya. At saka siya natumba sa sahig. Sumisigaw na rin siya sa sakit. Parang isdang nakawala sa lupa. Agad kong kinuha ang susi na ibinida niya na nasa bulsa niya. Tumakbo ako sa labas ng pinto at saka ito binuksan. Kumaripas agad ako palabas. Para akong nakawalang manok sa hula sa sobrang bilis ng takbo ko. Hindi ko nga alam kung paano ako nakauwi. Basta ang iniisip ko lang ay gusto kong makatakas mula sa opisinang iyon. Pagkapasok ko ng bahay, dumiretso agad ako sa kwarto. Naglock ako ng lahat ng pinto sa bahay. At inilabas ko lahat ng nakita kong rosaryo at santo sa mga kwarto.
Kinaumagahan noon ay nagpaalam na ako kay tito. Sabi ko, uuwi na ako ng probinsya. May emergency lang na kailangan kong puntahan. Pumayag naman sila nang masigurong walang nangyaring masama. Madaling araw ako bumiyahe. Hindi na ako nagpaalam kahit sa mga katrabaho ko. Nagulat din nga sila mama at papa sa biglaan kong uwi. Sinabi ko na lang na nagbawas ng mga empleyado sa pinapasukan ko. Kaya umuwi na lang ako. May naipon na rin naman ako para pampaaral sa sarili ko. Ipinangako ko sa sarili na kahit kailan ay hindi na ako babalik sa lugar na iyon. Kahit sino naman, di ba? Wala akong pinagkwentuhan ng lahat ng nangyari sa akin. Kahit sila papa ay hindi alam kung ano ang nasaksihan ko sa opisina na iyon. Sobrang pasalamat ko na lang talaga na binigyan ako ni Manong Sikyo ng holy water. Kung hindi siguro ay malamang na parehas ni Johnny ang sinapit ko sa kamay ng aswang na busing namin. Ito ang unang beses na ikwento ko ito sa kung kanino. Pinalitan ko lang ang pangalan ko at pangalan ng iba pang katrabaho ko para na rin sa kaligtasan naming lahat. Ang huling balita ko sa printing company na iyon, nagsara na raw. Namatay ang may-ari. Naisip ko na kung ako man ang nakapatay sa mga aswang na iyon, hindi ko pinagsisihan. Ganti ko na rin iyon sa lahat ng taong pinaglaruan nila at pinatay. Tumuloy ako sa pag-aaral at nung nagkolehiyo ako ay nag-working student ako. Swerte naman na may napasukan ako. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig ngayon. Mabuhay po kayo at palakpakan ninyo ang mga sarili ninyo. Muli po, ako po si Kenneth ng Bicolanos.